O ganito ya. Mga puluan man ito. Uy, sabok na liwat sa Palauan ni mo higot ni. Oh, ano ba ito mo trabaho? pagkuha ka na damo di dahil mga kuan hirigot. Sinabot ka man nga di. Iya, ito na yung mga kahoy kita na ko do. Bago man itong mga irong na mga tagag. Dito. Ayaw nila. Kaya magsigot ka nila. Ay, pagkamo. Natay ko nga. Uy, ikaw. Samukan din mo. Bisyang kagudhanin ni Butang. Ano ito? Ano ba? Samok ka, luwag, nga di ka pa magiging pagsamok-samok la. Ala, ano naman lot, inay? Uy, malabutan. Dito na gud pagpara sa kuan. Dito mga harayo, ayaw dito kay na masamok. Samok. Ano asa ikaw? Ala! Dito harayo. Isang kagudhain na butang, oy. Kaya natin na itong mga higot. Adi. Natar ka nga ni mo. Balik ka lang, adi. Kaya atil ka ko dito pagdaot. Dito ka, hindi. Buhok mo sa paghap. Ayaw, di ma. Nyayari ka. Ano ito mo? Adi na uran na. Yes, ya. Hala ka, adi ng uran. Hala ka, waray ka higot, waray ka yun akong dami. Hala ka. Kung magkukoy ka lang dito sa haliyon ta, hindi ka na magkasaramak yung tabi niya. Kasakamukan, kung nalakin mo. Namutan. Yan na, ano lang kami mo? Ha? Bigay? Oh. Nakat. Nakatir ka ba ito nito ka? Tara. Ba ito? Masundan. Masundan. Ito. Masundan. Punta ko na yun. Ay, bahala ka na ba?